Magandang araw mga katatay. Ang gagawin ko ngayon ay kung paano mag-layout ng 3-way switch. Ito ay kadalasang ginagamit sa salas at sa hagdanan. At ito ang ating mga materyales na gagamitin. At ito naman po ang mga tools na ating gagamitin. Tara po, simulan na po natin ang mag-layout. Una po natin ikakabit ay yung mga box. Ayan, naikabit na natin ang ating mga box. Susunod naman natin gagawin ay magwa-wiring. At sa pagwa-wiring, dapat lagi nating tatandaan na lagyan natin ng tagging o marking ang ating mga wire para hindi magkapalit. Yung dulot-dulo niya ay lalagyan natin ng marking. Tulad nito. Yung magkabilang dulo nito, dapat mayroong marking para hindi sila magkapalit. Halimbawa, lagyan lang natin siya ng 1 magkabilang dulo para marking niya na magkadugtong sila.
susunod naman natin ay i-connect na natin o i-terminate na natin ang mga wire. Bali, ito ang connection ng wiring niya dito sa 3-way switch. So, kung saan natin i-terminate yung kabilang dulo, doon din ho natin i-terminate yung kabilang dulo ng wire sa switch o doon sa 3-way switch. Ayan, tapos na natin i-layout ang ating 3-way switch. Ngayon naman ay atin itong i-testingin kung gumagana ba ang ating mga switch.